Hello mga kaibigan, welcome sa bagong video natin. So sa video na ito, kakaroon tayo ng hands-on review about dito sa bago kong biling Wi-Fi extender. Ang pangalan nito ay Comfast. Model niya ay CF-E314N version 2. For more informative videos like this, kindly subscribe na lang po to this channel and pakiclick na lang din po ng notification bell. Piliin nyo po yung all para manotify po kayo agad pag may bago tayong upload. Thank you! Sa video na to is malalaman nyo kung gaano kalayo yung wifi coverage niya on open area or may maraming interference, kung hanggang saan talaga yung aabot niya. Tapos, kung worth it ba siya sa price. Number 3, kung okay pa siya gamitin as Wi-Fi extender or Wi-Fi amplifier para sa mga hotspot natin or Piso wifi window machine. Kung wala bang issue in customers end, hindi ba sila nagde-disconnect. Isishare ko sa inyo kung paano gawing dalawang access point yung ating wifi window machine, no? So isang omnidirectional at isang nakadirectional. The more na naabot ng signal natin, the more din tayo magkakaroon ng customers, the more income, di ba? So guys, so start na natin i-unbox yung external antenna natin. So, madali lang naman ito buksan. So, para lang itong kahon ng sapatos. Try na natin ito ngayon, actual. No? So, ang una natin lang gagawin is open nyo ito. Tapos, itong PoE injector nyo, saksak nyo. Tapos, lagyan nyo ng LAN cable. Kasi need pa natin itong i-set up bago natin ilagay sa, i-connect sa Piso wifi window machine or sa hotspot modem natin or router. So ilagay nyo lang itong patch cable dito sa PoE. Yan. Tapos isaksak nyo to. Yan, isaksak. During initial setup to guys, yung parang isi-set up mo yung Comfast CF-E314 version 2 as AP mode. So ganito yun siya. So kung nakasaksak na yung patch cable mo dyan, dito naman sa puwet, ilagay mo lang siya dito sa LAN. No, so by the way, access natin siya through Wi-Fi. Pwede mo rin i-access siya through laptop or PC. Dito mo lang yan siya saksak. Mas madali guys kung through wifi mo lang siya i-access. So yun, so ilagay mo lang to. Isang patch cable lang kailangan natin. So ilagay mo lang yun dyan siya. Automatic, magpa-power yan. Yan, so antayin lang natin na maging available yung wifi dito. May ilaw na yung wifi. And pwede na natin siyang i-access through wireless. Okay, sige, punta tayo dun sa phone ko. Doon natin siya i-access. Okay, kukunik na natin yung pangalawang AP ko. Itatry ko kung pwede ba sa ADO yung dalawang access point. Isang, ano bang tawag doon? Isang omni at isang directional. Okay, so makikita nyo, ang available ko lang dyan is ito. Ito yung pinaka main AP ko, Iris Space Wi-Fi. So, ito yung omnidirectional antenna. Tapos, itong sa baba, itong Compass 7C1C2G, ito yung idadagdag nating pangalawang IP. Directional siya. So, sige. Try natin paano natin ito mapakonect. No? So, makikita nyo, connected ako dun sa main AP. So, kung magta-type ako ng ADO site dyan, syempre, kukonect. No? Insert coin. Yan. Tutunog din siya. Okay, so mapopost ko din, kita nyo naman. So ngayon dadagdagan natin ng isang AP. So ang gagawin lang natin, kukonect tayo dito sa Comfast na to. Connect. Yan. Tayin lang natin na magbabato siya. Okay, so by the way guys, i-connect natin siya wirelessly. Bridge connection. Pero AP pa rin yung mode. So ipapakita ko sa inyo paano. dito sa website ng Comcast, 192.168.10.1 yun yung default IP nya. So type nyo lang dyan admin default password. So ayan, so nandito na tayo sa parang main dashboard. So as first time user, first time mong mapipili ka dyan sa apat na mode na yan. So usually kung isa lang yung AP mo, okay na tong AP mode ito. No, so ngayon kasi ito is pangalawa na, doon tayo sa bridge. So wag niyong kalimutan guys, dapat bridge. Pagdating naman sa bridge, may dalawa. No, so instead na access point, dito tayo sa station. Station ha, hindi access point. Okay. Ayan, so dito yung sekreto nito guys. Client site at saka secondary site. So ang pipiliin natin is secondary site. Yan. Okay, so next nyo lang. Okay, dito i-search nyo kung ano yung SSID ng main AP mo. So tulad nga ganina, ang SSID ng main AP ko is Iris. So i-link mo lang yan dito, may link button. Tapos itong launch range, hindi ko rin to maintindihan. So default nya is 2 km. So kayo nang bahala mag-experiment sa inyo. So as of now, hindi ko muna to siya gagalawin, hayaan ko lang muna siyang ganyan. Tapos ang local SSD, papalitan natin, no, dapat same doon sa main AP mo. Pwede din hindi, pero mas maganda kasi to para hindi malilito yung customer natin. Ngayon is, yan, gagawa na tayo ng local SSID ng pangalawang access point natin. So, same lang doon sa main. Irish Piso Wi-Fi pa rin in my case. Password, leave nyo lang as blank. Tapos, check natin kung same nga sa main AP yung Irish Piso Wi-Fi. Dapat same guys ha. Spelling, pati yung capitalization ng letter, dapat same. Para walang problema. Okay, so far okay naman, same naman siya, Irish Piso Wi-Fi. So i-finish, click finish nyo lang, dapat good to go na tayo. Good to go. Okay, antayin lang natin. Ayun, setting is okay. So yun na yun guys, magiging okay na yun. I-extend na niya yung wireless signal mo kung gaano kalayo yung kaya ng AP natin. So ngayon mga kaibigan, itetest na natin yung Wi-Fi extender natin kung talagang na-extend nga yung Wi-Fi signal ng Piso machine ko. So nandito siya sa munti naming tindahan. Ito yun. Mga 9 feet, 8 feet man siguro ang taas sa ato. No, tapos doon siya, papunta siya doon. Yun yung target. Yun yung target na mga bahayan, yung mga hanggang doon. Pero hindi ko in-expect na mga ganun din kalayo yung maabot niya, kasi kita nyo naman, ang daming kahoy. Daming interference sa signal natin. So hindi siya ganun ka open area, pero susubukan pa rin natin. Kasi kung gamit lang yung omnidirectional antenna ko, so hanggang dyan lang siya. Kita nyo yung puwet ng sakyanan na yan. Dyan lang yung pinaka-stable na connection. Start tayo from dito. Tingnan natin kung hanggang saan ang aabot niya. Lakad-lakad tayo konti. Lumampas na tayo dito sa area na to, which is kung omnidirectional lang, dito lang yung pinaka-stable connection niya. So mga around 3 bars. So check natin kung okay pa ba signal. So far okay pa naman. No, makita nyo. 4 bars pa rin siya. Tapos kung mag-connect tayo, connected pa rin. Wala pa rin problema. Okay, so continue natin hanggang saan ang layo. lakad-lakad ulit sa mainit na panahon. Ay, test ulit natin dito pagdating dito sa may bahay na to, kasi dito yung tambayan mostly ng mga tao dito. Check natin kung kaya ba silang supplyan ng full bar. Okay, so dito na tayo. So check natin ulit. Itong galing dito sa pinatuyan namin, halos hindi na makita yung antena natin. Nandun siya. Sa, kung i-streetin mo to sa sentro na bahay na to, ay sa sentro ng kalsada na to, nandyan yan. So siguro mga 50 meters na to dito. 50 pataas. So i-check natin yung signal kung okay pa rin. So yun, so full bar pa rin siya. So connect tayo. So naka-connect pa rin, wala pa rin problema. So try na natin isagad, hanap tayo ng area na masasagad natin yung signal. Ayun, nandito na tayo sa parang dulo na. Wala na mga bahayan doon. Napabalay dito. So, kita nyo naman yung area namin, puro puno. So, kung maging customer lang sana to, edi malaki yung kita namin. So, sige dito. Sige, dito na siguro yung pinaka-max. Check natin. Welcome to Purok 9, Sunwan. So, check natin ha. Ayun. So, naubos ang bar. One bar lang siya. So pero itong ganitong bar is trying ko natin kung makakapag-connect pa ba tayo. So as expected, hindi talaga siya abot ng kilometer kasi nga sa dami ng interference. Kita nyo naman na hanggang dulo dito kasi wala na mga bahay, mga puno na talaga yan, taniman na. Hanggang dito lang talaga yung mga bahay. One bar, okay pa rin to pang Facebook o pang YouTube. So check natin kung makaka-connect pa ba. Oh, so connected pa rin. Ba, okay to ah. Try natin mag browse YouTube. Browse. Kung by the way, tig 2 to Mbps lang ang setup ko nito per user. Yan. So okay pa naman. Mabilis naman maglabas yung mga thumbnail ng YouTube. So isa 'to yung sa sign na medyo mabilis yung connection. So try natin i-play kung okay ba. Medyo matagal siya mag-load. Pero nagpi-play. Yan, kita nyo naman yan. So okay siya, good signal pa rin siya. Kung regular na Facebook at saka YouTube lang yung gagawin mo, nakakapag-serve pa rin ako. Tingnan mo, mabilis naman siya mag-load. So panalo guys, okay pa rin. At saka malakas ha. Tingnan natin kung nakukuha niya yung full 2 Mbps na sinet ko per user. Paano nga ba? Speed test. Connect, go. Umot siya diri, no? Taas sa ano naging no? Na ano gay puno ging oh. Sir pag level lang pero ato mga direction nga ni iya jud na i-penetrate. Out of 2 Mbps guys. So pumapalo pa rin siya ng 1.36 something 40. 30%, 20% loss lang sa total na 2 Mbps. So stable na siya pag ganyan. Hindi na, kaya pala mas medyo mabilis pa rin kahit malayo na. So ang down niya kasi ang setup ko nito is 2 Mbps yung upload and then download. I mean download 2 Mbps download and then upload is 0.5 something lang. So mapapansin nyo zero. Wala naman kasi masyadong ang importante lang naman kasi yung download speed. So balik na tayo dun sa site namin. So far okay na ako sa signal na to. na worth it yung pagkaka-upgrade. So balik na tayo guys. Unable to sync. Nagsisync pa rin. So maganda pa rin yung sync niya. So check natin yung admin natin. Nakakapag-sit up pa tayo ng admin natin sa layo na to. No? So check natin kung ilan yung wifi user. So far, dalawa. Connected, 3 hours. So okay. Na natin yung bandwidth ko, speed limiter. So yan, 2 Mbps. 1 Mbps pala yung upload. Balik na tayo dito sa area ng antena. Ayun. So, ayun nga sa test namin, naabot siya hanggang 300 meters sa messy environment. Pag sinabi natin messy, medyo maraming interference. Puno, kahoy, bahayan. Hindi siya ganun ka-open area. So, ang device na to is kaya niya hanggang 2 kilometers to 5 kilometers. Siguro kung open area, pero dito sa amin parang hindi siya applicable. So sa test ko is 300 lang. Pero hindi na masama kasi covered naman niya hanggang dun sa dulo. So masasabi ko lang as a conclusion is okay siya, worth it siya. Isa talaga siyang tunay na malupit na wifi extender. Ayun, thank you sa panunood.